Yan sa akin ito. Yan. Hmm? Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pinangat na pampano sa Kamias. At meron tayong sausawan patis na may sili. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga tano. Pompano o kaya pampano. Yes. Ito yung sa akin, ito yung kay Ate Albi. Oo. Ito yung sausawan. Gusto niya daw yung maliit na sausawan dito kay Maya. Okay. Para makita niyo. Ito yung akin. Dahil ako yung malaki, sa akin yun. Ito sa akin po to. Yes, sa akin ito. Yan. Hmm? Yan na. Sarap niya, no? Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Saban. Sarap. At yung masarap na isa, isda na. May tinik, kaso hindi siya masyadong matinik talaga na. Kamias. Yung rice natin, fried rice. Yes. Wala yung pampunas ko. Naman. Tubig na malamig. Init ngayon, grabe. Summer na summer na.
Ang daming fried rice. Ay, Ayaw mo yan? Marami tayong pagkain. Maraming kanin. ayaw mo nun. Gusto ko yun. Maraming rice. Yung kamyas natin to, fresh yung kamyas natin. Oo, Kaya alam ang naman sarap. nila. Oh. Ang sarap ng pagkaasim na yan. Fresh from the farm. Oh, toras. Sun farm. Cementerio. Hindi po, meron tanim si Aporis. Oo, hiningi namin sa kanya. Yes. Sarap guys. Magluto na kayo mga ganito mga kapudibis. Lalo na malapit na yung Semana Santa. Masarap na. Iwas sa karne. Ito muna yung puro isda. Kaya naman nagbebenta ng isda dyan. Shout out. Shoutout sa inyo. Huwag gawin huwag gawin kasi yon. Huwag gawin biro yung bebenta kasi mahal na yung isda. Mahal pa yung baboy. Nakagagawin yun. Nananamantala ka. Oo. Huwag ganun. Bili na lang kami ng sardinas. Buti pa yung sardinas, 20 lang. Lagyan mo lang ng sibuyas tsaka may ulam ka na. Diba? Pero yung isdang dagat, mahal talaga yan. Tilapia at ngayon, mahal din eh. Mahal pa rin yung tilapia. Siya magkano? 140. 130. Dati 70 lang. Makasali na ka. Tantumpok-tumpok. Ngayon. Then na magtindila ng tumpok-tumpok. Then marites. Sila na lang yung nakatumpok. Magtitinda.
May una pa. Hindi, okay na to. Oh, dalawa pa. Okay na to. Tapos na kami. Sarap. Ay, Sarap mga kapudibis. Promise. promise. Okay, shoutout. Shoutout po kay Annabel Calumot, Jocelyn Cruz, Marilyn Garfield from Antipolo, Pesino Marian. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Sarah Goodbyes. Ayan, advance happy birthday po. Siyempre, Tito Olivia, Tita Yes, Cynthia, Tita Tita Olivia. Pineda, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Juby Cabeza, Shopa, Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout, and syempre, Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Ruby Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyo lahat. Yes, mga kapudibis. Agis namin na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.